pulo o kung itituloy siyang listok mo ang aksyon. Damo ng iya nga image. Of the night kami konseho action bray sang mayo pang health condition drinking body man kami sini. Oo, and even outside of the session hall, si Councilor C very reservedly and kina kung may kalaglawan, kadlaw man lang na siya. Si Vice Mayor C. Familiar. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginkalipay ni Milagros Atienza, Assistant Chief Nurse, ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang desisyon sa karon sang Ombudsman Visayas bato kay Medical Center Chief 2 nga si Dr. Julius Drilon. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpeg ni Atienza nga nalipay ini bangod na aktuhan ang iya reklamo kag isa ini katikang agud mamat-amat na nga mahatagan sang hustisya ang ginaligar, irregularidad nga ginahimo ni Drilon sa ospital kag sa mga personnel. Sa mando sang Ombudsman Visayas, may napulo kaadlaw si Duran agud magsabat angot sa akusasyon nga abuse of authority kag misconduct nga ginpasaka ni Atienza. I am very glad because damo na hadlok saya mag-file ng complaint. I did not feel the threat or fear because I know I have done right. So pasalamat ako sa Ombudsman because they know that the complaint is very true and accurate. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 21 ka mga close contacts ang napulo ka mga empleyado sa Bago City Hall ang nagpositibo sa COVID-19. Sino kay Nurse Yande Rosquillo, Incident Management Team Head, ang 21 ang ginabugusan sa Editionwith gikan sa pamilya sa mga nagpositibo, samtang duha naman ang sa mga office mates. Dugang pa ni Rosquillo napulo nga nagpositibo mayara sang mild symptoms, pila sa ilang yara sa quarantine facility sa syudad, ang iban gin lockdown sa ila balay upod ang ila pamilya nga nagpositibo kag may isa ka empleyado nga gindala sa hospital sa Bacolod. Sa 21 naman nga nagpositibo, 19 diri ang symptomatic kag duha ang wala sang sintomas. Sa karon may 124 ka aktibo nga kaso sa COVID-19 ang syudad sa Bago, 43 na ang napatay kag 1,111 ang na-record nga nagpositibo sa COVID-19. Yes ma'am, may ara kita nga positive. So as of today, may ara kita nga ga-involve siya sa close contact involving family members. May ara man nga office mate. Si Nurse Yande Rosquillo. Bakuna nga himo sa India, mahimo na nga ma-import sang Pilipinas. Samtang clinical trial sa Sinovac, Pfizer kag Moderna vaccines nagapakita nga safe para sa mga menor de edad. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan.
Kahit sa panahon ng pandemya, may anti-cancer, antiviral, antibacterial, anti-inflammatory properties ang magpaproteksyonan kita sa mga makadalagang ng mga masakit sa aton nga palibot. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing. Okay? Okay, sir? Sige. Okay kayo. Okay kayo. Din ka na to kagina, Hindi nagpundo. na ko kay Kuano, ginabayang si, check ko ni Blanc niya si Jensen ni Blanc, okay? Okay, dira ka na no. Check lang da. Sige, sige, halandan. Maria Teresa Hofelenia, good morning man. Kay, uy, ari na si pare motor ko, Jongko, good morning. Yes, okay na pala siya. Ay, ginaman siya, gina. Sir Alex Montez, of course, ginatamyaw niya ang mga taga EFC. Cecil Batindaan, good morning. Leisure Tad E. Good morning man. Kay Bert Gerapusco Caraballo, good morning. Check attendance lang sila kuno sa Hutoda, Handumanan, dira sa Bacolod. Yes, good morning. Salamat sa inyo nga pagpamati. Maria Felo Baton, of course. Jocelyn Songco Media. Maing aga man kay Ma'am Carol Montoya. Ari na di siya guro ay. Wala pa. Wala pa. Malala ko ari di siya kay may printer sa dalom. Joke. Kaya Pilton Lipura, good morning man. Greet niya lang sila ni Sharon Lolet, Ryan Toto, Mary Grace, salamat gid and God bless. Beth Villanueva, good morning liwat. Kay Antonio Cervantes, watching sa Giapon sa San Juan, Puerto Rico, Norwegian Joy. Keep safe mga ka-aksyon. Greet niya lang muna si Lorna and Lina Cervantes, Sang Purok Brotherhood, Barangay Sumag, salamat. Dira kay Raymar Ruiz, kag kay Bibing Ruiz, dira sa may Purok Brotherhood man sa Sumag. Hello, good morning. Kag kay Tatay Itik and Lea Carmona dira sa may Punta Taytay. Kay Anting MPD Peloronia. Peloriana, ka-good looking. Hamba siya ka-good looking. Tindo akon nga, no. Ginagani ang kaya kita niyo na sa Aksyon Eden nang daw duwa na diga strap. Nakakas kay inan so siyawa kami balik. Ayaw. Gin panday pa ni Action Boy. Ginano ya pa rin ng, ng Gin screw ya pa, kwadi pa, wala lang sang lansang, gin screw pa gin. Basta isiguraduhon tani nga sa Facebook, hindi sila makakas. True, kasi may wardrobe malfunction bala. Budlay na, magsikat kita! Gia Jonathan, of course, good morning. Bitsokoy kag puding available 11 a.m. ko na. Henry Alan Monares, good morning. Watching from Sagay City. Yes. Oyan Colt Monares, of course, good morning man kay Dennis Nuestro. Dira sa Woodfire, Bacolod. Catherine Valensario Cesar, congratulations kuno kay Izaira Tipsay for passing IELTS exam. We are so proud of you. Anong IELTS man? IELTS? IELTS. Ito sa English na sa blang language. So International English Language something. Test exam. Ay, ano man? Basta imo lang, sige lang karon lang. Pag-greet ni Ma'am Jinky, ang sininga bata, si Aljun Apil and Andrea Denise, sa mga amigas niya si Alma Olegon, Sir Rella Summer Aguilon, Mikey Mantilla Bonbon Because, and Melanie Rihon. Yes, dira kay Mary Joy Mary Joy Camero, good morning man. Kag kay Catherine, sige kay ganap to. Kay Sir Tope Purano, good morning. Pag-greet niya lang Riza Macaya, Apol Descalar, Cyril Descalar, Riza Descalar, kag May. Kag kay John and Nonoy. Salamat gid. Kay Mona Carmona, good morning dira. Kag kay Teresa Linaha Kayaw, good morning. Good morning. Michael John Season, happy birthday sa iya pa kaisa nga si Sandy Lou Palma. Happy birthday to you.
Si Marjorie Villaflor Tipsay, mo na nag-congratulate sa iya bata. Okay na. Sa Aling bago. IELTS nga exam. Yes. Ang IELTS dito sa Dahil US. pag ito yung nagano. Sa US na siya. Okay. Do English proficiency lang i-think mo na siya. Amo na. Kinanglan magato ko sa Amerika, kinanglan bulo ko mag-English. Wow. Amo na. Siyempre, ito ka budlay. Mako mag-Japanese ka to. Pero wala magato kasi sa Japan, lang kabalo ko ni Pongo. Yes. Good morning, Maninay Eleanor Fukuda. Kagaya Phil Alonsagay, good Yes, morning. good morning. Ray Baryoga, may abang agaman. Kagay, Jane Baile. Good morning sa imo, Jane. Kaya, ari gali sa mga Eleanor, good morning. Gani, ako to gani nag-ohayo gozaimasu ko. Henry Alan Monares. Happy birthday sa daughter nga si Anhera Monares Caranoo. Happy birthday to you. Happy birthday, ha? Kay Mars Lor Duasal. Kapitan Jojo Malayang sa Barangay Kabug. Good morning, man. Good morning. Ronami Agana Valenzuela, watching from the municipality of Murcia. Josefatu. Josefatu. Kay... ahay. Kay... Hamba ni Jane Baila, good morning sa gwapo nga ka-action, Sir Duran. Wow. Simple things. Gaan ko sa karangkwan, ha? May luya ka da. Gaan Simutuyawan ka pala. sa kwan ko na ganina. Ano ganitong padala ni Teacher Romela? Wow, thank you so much gali Teacher Romela and Ma'am Luing Melo sa puto nga manamit kag sa siomay nga sa Boroso. Kag sa maning mahagpok. Ay, di, na sa charon? Sa maning beautiful. Sige. Wala say describe. Sige, standby na sa aton mga balita national. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginanunsyo ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo nga pwede na ang importasyon sa COVID-19 vaccine nga Covaxin sang Bharat Biotech. Sunod kay Domingo, iniga development na gwa matapos gin-revise ang FDA ang Emergency Use Authorization yung issue sa Covaxin bangod ang importers ni nga IP Biotech Incorporated ang nakapasa na sa Good Manufacturing Practice Certificate, Risk Management Plan kag updated nga Chemistry, Manufacturing and Controls. Ang nasambit nga mga certificates ang rason kung nga wala gilayon na aprobahan ang Covaxin sa piyak nga nakapasar sa inspeksyon para sa Good Manufacturing Practice. Ginpasangkad sa National Task Force Against COVID-19 ang vaccination focus areas ng gobyerno sa pagdugang sa napulo ka syudad nga makakuha sang dako nga share sang bakuna sa masunod nga semana. Ining ginalakipan sa mga syudad sang Bacolod, Iloilo, Cagayan de Oro, Baguio, Zamboanga, Dumaguete, Tugigaraw, General Santos, Naga, kag Legazpi. Sa Vaccination Deputy Chief Vince Dizon, subong nga limitadong global vaccine supply, kinahanglan ni prioridad sa gobyerno mga lugar nga dako ang populasyon, key economic drivers kay nag-eksperyensya sa pagsakas ang kaso sang virus.
Ginpakabalaot naman sa grupong Commuters Welfare Advocates ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipabilin ang mandatory nga pag-usar sang face shield. Sunod kay Attorney Ariel Inton, Presidente sang Lawyers for Commuter Safety and Protection, nagtuga lamang sang confusion kung pagsalangisag ang mga palayag sang Presidente angot sa face shield. Madumduman nga ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga gintugutan na ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi na pag-i-require ang face shield sa pampubliko nga lugar kag kinahanglan lamang magsuksok kunyara sa sulod sang ospital apang sa iya public address atong Lunes ginliwat na naman sang Presidente ang nasambit nga palayag. Ginpahag naman sa isa ka miyembro sa Interim National Immunization Task Group for COVID-19 nga nagwa sa clinical trial sa Sinovac, Pfizer kag Moderna vaccines nga safe ini para sa mga menor de edad. Sa laging handa briefing ginpahayag ni Dr. Mary Ann Bunyi nga kung efficacy ang istoryahan, inapakita sa preliminary results nga Pfizer mas makatag sa mabakod nga proteksyon para sa mga persona nga nagaedad 17 panaog. Sa naibalaan ginaprubahan sa Food and Drug Administration ang emergency use ng Pfizer vaccine para sa mga edad 12 tubtob 15 anyos. Ginpahayag naman sang vaccine expert nga sa piyak sang deteksyon sa mas makalalaton nga COVID-19 variant sa Pilipinas, ang pinakatutukan kinahanglan namo ang paghatag proteksyon sa publiko batok sa severe COVID-19 infection. Ingad nyo naman ni Dr. Ron Jean Solantes, ang vaccine expert panel, nga kalimtan ang variant sang coronavirus nga magbabakuna matapos nagwa man sa pagtuon nga ang bakuna makatag sang proteksyon batok sa bagong variants. Sunod kay Solante, wala niya ginakabig nga concern ang variants tungod ang mas importante ang mga maproteksyonan ng isa ka individual batok sa severe infection sang virus. Ginaduso sa karon sa Makabayan Block ang hagnang atoy maghatag sa special risk allowance kag active hazard pay sa tanan nga health workers sa panahon sang public health emergency. Sa idalom sang House Bill 9640 ug na Special Risk Allowance and Active Hazard Duty Pay for All Health Workers Act, ginapasiguro sa gobyerno nasyonal nga ang probisyon nga 15,000 pesos nga special risk allowances kag 5,000 pesos nga active hazard pay para sa tanan nga health workers on monthly basis kag hindi dapat ma-prorated sa kada bulan nga naghatag sila sa serbisyo sa panahon sa public health emergency. Sakop sa ginadusok nga hagna ang mga health workers nga nagatrabaho sa pampubliko kag pribado nga sektor kag iban pa nga health facilities nga wala ginakonsiderar ang employment status lagip na ang contractual employees, contract of service kag human resource of health and area of assignment. Sa katapusan nga bahin sa aton Balita National, suportado ni Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano ang pilot run sang face-to-face classes sa mga lugar nga manubo ang kaso sang COVID-19. Apang ginpatag ni Cayetano nga top priority sa gyapon ang safety sa mga estudyante. Ginpahayag man ni Cayetano sa DZRH sa kinahanglan sa nakaigo nga innovation kung ibalik na ang face-to-face classes. Ginimo naman nga halimbawa sa kongresista ang mga programa sa Taguig City nga dako ang bulig para mabuhinan ang gasto sa mga ginikanan sa pagpaeskwela sa ilang mga kabataan. Kalakip na dre ang libre nga uniforme, medical check-up, free graduation kag iban pa. I will support a pilot project ng face-to-face sa mga lugar, lalo po sa mga probinsya na mababa naman po yung COVID at ligtas ang mga bata. Number one kasi yung kaligtasan ng mga bata. But definitely po, we have to be more innovative. There has to be future thinkers, no, in each and all the departments para we can get ahead nitong COVID. Samtang nagpalambot naman sa pagpagigunong si Cayetano sa mga nalisdan kag mga supporters ni Ana kung saan nagtaliwan nga si Anay Presidente Noynoy Aquino. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
kay Kia Alba. Greet yaman sila ni Papa niya Menong kag Mama niya Charito nga naga-monitor sa programa. Monitor man sila sa Paranaque City. Kag kay Fixin, have a nice day to both of you. Oo. Si Eden, upod ko sumangday ha. Si Shirley Tadim, oh. Good morning kano kay Mona Carmona. Sila ni kuno classmates ay, no? Nicel Fabol, good morning man. Kag gamay aga kuno kay mama kag papa niya. Mama niya Neneng kag papa niya. Oh. Mama niya Neneng kag papa niya Edwin. Sige. O si Migamo Raquel Gariando is also watching. Hello, good morning. Yes, good morning and anong tabo man? At sa tayo mo ko, wow. Si- Hindi wow. Present gyapon si Ma'am Luing Melos. Ma'am, thank you so much Tapos sa na simba. Nga po to, amat lang awal. Tapos na simba, tapos na misa. Basi, kinakano na siya liwat. Na? Kay ara na siya no? Yes. Kay Humawan Castro sa IntelliCares. Ay, kanami ko na sang earrings. Mabigay sunod mong hambal ko sa imong earrings. Actually, si Aksyon Boy nila gambal sa piyaklain man. Nya din, meron na hambal action din. Nya din nami, lingkod duwa na lang. So, ti duwa ako ya bala, simple lang ko yung istoryahon. Hapos lang ko yung istoryahon. Ikaw ang duwa para nga at least makita nila. Yes. Ganda mo ko earrings. Hindi man do ka padayaw. Hindi man goro, ano? Tag 195 lang yun. 295. Excuse me. Ano? 50 pesos. 50 pesos only. Thank you so much to my pocket. Yes. Vanessa Mayo, good morning, ma'am. Naman sila sa gym. Ni Dr. Mayo. Yes, ni after Dr. sila Matt. sigurado kung ma-dinner naman sila. Amo na siya, parang bawi-bawi lang. Kay Rona Agana Valenzuela, good morning man, sa barangay sa Ilacono Kapitan dira, amigo ko niya, Jerry Tigson. Good morning, no? Yes. Sa kay Jasmine Torres, good morning man. B-Boy Estacio Ebcas. Plangga niya asawa ko no kag anak. Good morning. Toon Mayuga. Taon Mayoga, si Mumudjol. Melily Oligo and Marting Aliling, good morning man. Kaya Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Ay kadwa niya naging sendo. Basta anak ni B-Boy Estacio Ebcas ha. Si Christine Kaung Ebcas. Kag June Adre Ebcas nga module aga pa sa Barangay Lagran ha. La Carlota City. Patam yun ni Millie Oligo, si Ma'am Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, kag Alex Monteza. Salamat. Mona Carmona, liwat, good morning man. Lito Dayap. Hambal ni Ma'am Vanessa, wow, Miss Gorge, knows ba lol, it's Friday date with another doctor friend. Wow. Basta may mga sobra ka pa daw mga doctor friend. Sobra nga doktor. May mga sobra ka pa daw doctor friend nga mga 25 to 26 years old lang. Yeah. Ha? The age doesn't matter. Nambalan, age doesn't matter. Bisan... Nga, ano yung dayo? Nga, amo na yung dayo sugpon mo. Hindi pwede nga friend ko. Kaya gusto ko mastoryahanay kami asang sakto sa age. Ano yung ginapaminsan mo naman? Hindi lang bisan nga. Kung ilang ko, nawag ka difference. Bisan ang edad, bisan mga 40 na o. Age Hindi doesn't kita matter. mag-relate. Kita mo ba 5 ko? Si Tintay 5 ka. Kung di wala tayong chinianay nga duwa. Ay, nano. Oo, hindi ka na magpili. Bisan 40, da basta doktor. Amo na. Amo na bala. Kung mangita ka, bisan... Mangita sang ano man? Bisan doktor lang, basta buot. Mangita sang friend. Bisan doktor lang, basta buot kag understanding. Oo. Nasa kag loyal. Amo na da siya. Amo na. Go Miss Gorge Action Boy. Go. Hi. Nomawe Jimenez, good morning. Greet niya ko no happy birthday sa iya amiga nga si G. Romero El Naterna. Yes. Happy birthday to you. Kailan? Palawig-lawig ta bala? Aba. Kung may mag-greet liwat happy birthday, palawig-lawig ta. Kagita mo nga. Kung sino pinakalawig, may reward or may prize halin kay Doc Mayo. Italay. Kimi mo storya. Ibutang niyo ko doon sa lang-alang. Kung may pag-greet mo na si Doc Mayo, mahatag Kasi nung kanina pag-greet kay Nani Manino One Ball, si Quanto Blato sa North Dakota.
Hambali Auntie Mimi Martinez, age is not picky when it comes to love. Wow. Correct, Ay, Uncle Victor Martinez. Hello, hello, hello. Ikaw ko bla APM ko bla kay para ma-check ko nga kung nga mga... Hindi Kuya B. Sige na. Kita mo nga nag-ubrata. Di mo John pa-MP. Vicente, PM me anything you want. Or PM me your bank account number. Wow. Ara na. Nga akin na Kaya para pag-open ko, ma-open na lang ko. Hindi ko madula sa ano. Ari na sa ulda. Oh. Greet na ni Ma'am Meli Oligo si Miss Haro Oligo. Are. Si Kwan, si Alan Walker, kag Vivian Alvarez Walker dira sa North Dakota. Ay, good morning. Uto duro ni Kwan. Ni Alma. Ni Madam Alma. Yes. Si Vivian nga ang bana, si Alan. Oo. Walker. Walker. Para sa apelido, ang Walker. Siyempre, Sabi ko, ano yung sa baby? Abi mong ginasuksok. Brit na yan. Ay, wala ka lang. Hindi mo pala batasan, action boy. Sabi ko sa bata. Kailangan na si mo batasan. May ilan yung chindihan ni Ma'am Vanessa. Kung magpalaglawig, tati may gift taling kay Doc. Gapamati, galiguro gyapon si Auntie Mimi. Auntie Mimi is still listening with Uncle Victor. You stay safe. And of course, happy 29th birthday today ko, no? Mesili Haro Oligora na. Happy birthday to you. Ano yun? Tapos na? Ay, tapos na. Sa detalye sa Balita International, masobra isa ka dosena nga fully vaccinated doctors sa Jakarta, Indonesia ang nagkalamatay bangod sa COVID-19. Sa pahayag, ang COVID-19 infected ang naglambot na sa 270 million, kag naglambot na sa 75% sa mga ospital ang halos COVID-19 cases. Malapit naman sa 1,000 ka Indonesian health workers ang napatay umpisa nagsugod ang virus. Ginalakapan inisang 401 ka mga doktor kag 14 dire ang fully vaccinated. Ang pagdamo sa mga nagkakapatay sa piyak nga nabakunahan na ang nagatuga sa pila ka mga pumuluyo nga kwestiyonon ang ka-epektibo sang Sinovac vaccine nga among ginagamit sang Indonesia. Sa balita sa patay sa mga negosyo, ginpalayag sa Globe Telecom nga nagpartner sila sa Canadian Center for Child Protection para mapasanyog ang pagig-away kontra sa online sexual abuse kag exploitation sa mga kabataan. Sa statement sa Globe, hindi sila nag-avail sa serbisyo sang C3P, isa ka Canadian charity nga nag-focus sa safety sa mga kabataan kapag likaw sa online child abuse, bagi sa mga programa, services kag resources. Sunod sa Globe, magatipon sila sa mga websites gikan sa C3P Project Arachnid nga iga-upload sa infrastructure network agud ma-block. Madumduman ang Ayala-led nga telco ang naglansar sa digital thumbprint program sa 2016 para kontrolon ang anuman nga cyberbullying, proteksyonan ang mga identities ng users online kag mag-promote sang online responsibility. Sa foreign currencies rate, ang US dollar 48 pesos kag 55 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 15 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 25 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, wala sang kamaturan ng balita nga na-aksidente ang aktres kay singer nga si Sharon Cuneta nga yara karon sa Amerika. Sa Instagram, gin-share ni Sharon na isa ka video kundi ginistorya sila nga nagpanik ang iya team matapos na ibaluan ang fake news. Suno kay Sharon, wala sang dapat ikabalaka bangod yara siya sa maayong nga kondisyon. Parayag ni Sharon, wala siya sang ihibalo kon nga amoy mga kaangay nga tawo nga nagapalaptas sang makabalaka nga balita. Balita sa sports, nagabot na sa Belgrade, Serbia ang Team Gilas Pilipinas para sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Ang mga players nga may layover sa Istanbul antes mag-abot sa Serbia. Inisla mag-enkwentro sa host country sa Hunyo 30 samtang kontra naman sa Dominican Republic sa Hulyo 1.
sa aton sinima Aksyon. Have a happy and blessed the weekend. Upod sa Yes. inyo sining mga pamilya. Pamilya, kag mga kaabyanan. Kaabyanan, oo. Mga Yes, himata. mga classmates. Mga himata, mga pamilya. Kaya may klase ka pa kung weekends. Weekdays sa weekend, go na yan. Ay, wow, Wala grabe kami ba? kuhan kami 24/7. Grabe, pila na ka units. Nawala ka kaubos sa curriculum. Aral ako sa doctorate. Ay, wow, dugay-dugay. Ano Doctor. Renato Duran, DD. PhD. Kuhan na, DE. Anong DE? Sa mga engineers na saya. Sa engineer? Ano ang DE? Ay, engineering naglimo ako. DE. Abi ko, kuha na, mga accountancy mo, kaya duga, kuha ka Ang DE ba ng daw engineer? Daw, talaka. Seryoso, hindi pa. May mechanical engineer na panawag sila. ME. Oh, gani, ME. Ano Yeah. mo yan, DE, District Engineer. Amo niya, pwede mo ko ME. Murag engineer. Murag engineer. Sakto man, nakaalam, kita na reaction boy. Damo, ikaw mo na ito, reaction boy, no? Mambala mga nanay, kuro nga, imbis makatuon na sa online. Ito, ginabuang na ni Hao. Nan. Ana Sinoro, may aga dira. Yes. Kaya nag-monitor man siya, no? Si amigo ko, aring tutuon ng engineer. Yes. Engineer Ray Ruiz. Ang municipal engineer ni sa Kanduni. May aga dira si mo engineer Ray Ruiz ang Banwasang Kanduni. Yes. Former Kagawad Amer Bilbao. Dira sa may Banwasang Ibi Magalona. Of course, Kagawad Monico Prudente and Nancy Prudente sa Barangay Nanunga. Salamat! Salamat! Tidiri na ta sa Sige. mga action boy, mga trivia naman niya about sa kadagatan. Kadagatan. Nga something West went Philippine wrong. Sea, hindi. Man, Hindi, Bilog. Bilog. Yes. Ang una, Action Boy, 70% sang oxygen nga aton sining giginhawa is produced by the oceans, kali Action Boy. Ang 30% yan. Abi naton sa puno eh. Kapuno. Damo ang ocean? Oo. Grabe Kaya na. the ocean is the most potent force on the planet, Action Boy mo. So, amo na siya nga, 70% sang oxygen halin sa oceans. Ang next naman, Action Boy, ang oceans gali or kadagatan ang nag-absorb sang 30 to 50% sang tanan nga carbon dioxide sa So, atmosphere. excrete sila, o pagwa sila sa oxygen, Absorb sa do carbon dioxide, daw kahoy man. Do puno man siya. Okay. About 28% ya is absorbed by the plants. Tinga nga kadagatan nga damo sa oxygen nga hindi ka to kaginawa kung nato ka to sa dalom. Ate, dason lang na natin. Nga kinanglan mo pa mag oxygen. Gani, no? Kay gatag sa oxygen tapos Hindi ka man, ato ka to magsalom ka to o kakaubusan ka oxygen. Gani man, no? Beton, anta na. Grabe Abi, na. comment ka mo da. Daw ka kuanaw, daw ka ironic. Contradicting. O contradicting. Contradicting, Sige. yes. Oo. Tapos, Action Boy, ang next nga, have you ever wondered why? Nga color blue ang dagat. Sky? Ang dagat. Ang dagat, we were talking about oceans. Oo, mostly color blue? Mostly Action Boy gambal sila kay ang reflection sang sang sky. Sa sky, Tiki sa may mga green man depende ko ano kadalumon Action Boy. For a long time many people Ang thought pinakadalom gauge na blue. Ang din ang dalom, ang green ko ng blue. ang green ata. Ang green. Oo. Ay, ang blue guro. Nagplagpat Hindi na naman na po pamangkot Basta Action Boy, ang real reason ko no nga ang dagat ga appear blue is that it absorbs sunlight. Amo na siya Action Boy. Hindi siya tungod nga reflections ng langit. Tungod sa sunlight. Yes. Absorbs ang rays of the light. Kaya ang water molecules, Action Boy, ang mainly, amo na siya galing nag-absorb gid sang light rays with longer wavelengths, Action Boy. Para sa orange, red, and yellow na wavelengths. Kung kita mo man, syempre, di ba, dugalain-lain mo ng coloretes. Nan, amo na siya, Action Boy. Sa akong Facebook. Sige. Ako gani nagunta ta, Action Ray, anong natabo? Ang next, Action Boy, 94% sang all life on Earth is aquatic. Water. Yes. 94%? 94. Silingon na sa ang... Hindi, 94% of all life on Earth, aquatic. Pero ang sa Earth's surface is covered by water, 75%. Grabe, no? Ang duta ko na mo, 5% lang. Oo, Ang dutay tubig, lang. 75%. Oo. Kag ang tanan nga all life on Earth
94% ara sa aquatic. Water. Wow, bongga, Action So, Boy. damo gali ito kung ano, no? Yes, damo-damo, gid Action Boy. Actually, may damo pa nga mga creatures, sea creatures, nga Yes. wala makita mo, no? Amo na di ka nakambal, Action Boy. 2/3 pa lang sang marine life Ang nakita ta. ang remained unidentified. So far, only 220,000 species pa lang ang na-discover. Kag may 60,000 pa nga species waiting to be discovered. Grabe, At syempre, no? Action Boy, kung wala ka na sa deep ocean, gidya, may ara man limit ang tao, Action Boy, mo bisa may oxygen pa daw, or ano, hindi mo na ganyan masisid. Hindi mo matungkad. Oo, galing pamangkot ko lang, paano nila nabalaan? Nga Galing, may 60,000 pa nga species nga waiting to be discovered. Estimate lang, garo. Siguro. In-estimate lang. Base man. Sige. Ang next Action Boy, Hindi, based on analytical data. yes. May mga Math lang. doon kumbaga, mga X plus exponent na mga amo na sa Action mga Boy. mathematics na. Yes. Pero sa ako niya, kuya, na pabugal ko siya mo. Dasig kuya, basta math nga question, dasig kuya magsabat. Wow. Try mo ko. Dapat kung pamangkoton ta ka. Dasig kuya magsabat. Dasig yung masabat ha. 1 plus 1. To. Hindi gijay. Nga naman. Basta pamangkoton ta ka dasig. Hindi tayo tablas ang budlay. Sige. Basta pamangkoton ta ka dasig yung masabat. 1 plus 1. Dasig. Oh my gosh, I'm so proud of Mangkot ko sa you. budlay nga pamangkot. Hindi ka tama na kayo ma-amaze na sila kanon. Ang next Action Boy, 8 million tons of garbage are dumped into the ocean every year. Gali Action Boy. Kagkalabanan sina, ng plastic Action Boy. Plastic. 8 million sang basura. Mhm. Ano na ganing kanta sa, ano na ganing basura? Kuan eh nang Tapon mo. Basura mo. babalik sa'yo. Ano man? Ambot. Nano, supon lain-lain. Di pala magpaano pala. Ang next Action Boy, ang mga deep sea creatures gare nga naga-survive under extreme conditions ang ara gid sa Deep, bottom. Bottom of the ocean, Action Boy, is very, very hot. Gali ko no. Yung init. Hot gani. Kasi ito na to ang impierno. Passive. Tistingan pa ka niya, boy. Na, Sige basta lang, mo na Action Boy. Kag Sige lang, total dito. Kay, ang mga init, Action Boy, kay 75% sang world's active and dormant volcanoes ara sa Ring of Fire, syempre, dire sa aton, area and the basin go to the Pacific Ocean. So, amo na siya. That's why. Ang next Action Boy, ariyon, na amaze ko, kay the world's ocean gali contains nearly 20 million tons of gold. Sadi na. Sa Ocean Action Boy, this is enough gold for every person in the world to own nearly 9 pounds each. Titipunon sa mga deeper ocean, kung Action Boy, may mga, kita ko to sa picture doon, may mga gagmay-gagmay lang, pero tipunon, 20 million tons of gold, Action Boy. Manililiwang, kaguros ang langoy mo to. Kag colorating buhok mo sang salom. Dumanog salom ka na dayon. Basta mo na siya, Action Boy. Ang last Action Boy, kung may ara kuno sang if we could capture kuno only 0.1% sang ocean's kinetic energy nga gina-produce syempre sa mga tide, sa mga balod, we could fulfill the present global energy demands 5 times over. Gali Action Boy. Grabe no, but silingon baskugan gid yang ano. Grabe, sino man yung buang na yung maghulat sa 0.1% ng kinetic energy, tipunon niya para maka-create siya more energy. Dili na lang ta, energy, more energy, mas happy. Hala. Ano na? Kuan mo na yan, ano ganin, vitamins, no? Oo, ganin, wala ko lang ganin, isupunan, yung malayran, na di karoon, dali, ano na. Ang namin ko pag nga, di ka arap na galit na kasulubra, tanigin tipo na sa siniko. Ha? Ay, so namunggo na lang mo sa buhay ko kayo. Gani, no, tani may mga, tani may naka-task.
Oh no, damo balaga pamangkot sa correction boy nga taga weekend yun. May burn out gid dyan, no? Scheduled maintenance. May maintenance na sila mo. Pero may lang may maintenance yan. Okay lang na ang may scheduled brownout. Ang laing gina, wala schedule. Ang wala schedule, makibot ka na lang, no? Masyukit ka na lang. Tudlay lang ang wala kang schedule. Pero nadula gid itong Facebook diya. Ara may explanation si Nuwami Jimenez. Damo oxygen sa tubig. Galing kay pagsalo mo to, napasulod tubig sa baga mo. Dahil ka sulod oxygen, may tubig na mo na. Tama. Stop. Correct. Kaya, Dolay Malahon, good morning. Stella Maricelis, ito na sa Texas. Wow, you're in Texas. Yes, hello, Auntie Mimi, and to all your colleagues and friends there. Howdy. Howdy in Texas. The way. Yodele. Dira na da. Sa, Fred Panupyo nung hindi. Talaka. Hindi lang Texas mo na sa hindi lang nag-armas mo lang mga tao yan. Pwede ka armas lang. Wild Wild West. Wild Wild West, yes. Sila You doon take niya care sa there. Tagyan. Good morning, man. Greet na ni si Larry Rico, si of Von course. Christian de los Reyes. Happy birthday Happy ka birthday. Christian de los Reyes, happy birthday to you. Christian de los Reyes. Happy birthday, Chris. Wait, tada. Ara. Tiyo, kinatagay, parang Oo, kaya para daw ka, Hiho! Hambali, Ma'am Vanessa Mayo. Sabi pa sa kabayo, Iha! Ay, hindi ka ngayon magkabayo. Ano kanina yung sa Hindi ka ngayon magkabayo? Maluyo ng kabayo. Imbis kang lagan. Nakagi ka na sa guys kabayo? Siyempre. Awa. Sa kabayo, sa planchahan. Plansahan. Ang dagat sa kabayo, mamo na si Imboy. Ang kabayo to, kuha man ang kabayo to, bike man bla. Nga. Kasi paon mo. Hindi, kung meron nga sugod mo bla, pang sugod mo bla, kailangan mo i-balance lawas, balance mo. Yes. Hindi na siya nga masakay ka lang, sabi mo, okay na? So ako niya, hapos lang man to ya. Galing init lang. Yun. Kaway guro montura. Montura man. Ang lang na pungkuan. Ara. Awa. Masibla kung rikta pungko. Sige, okay? Kaya. Happy weekend, everyone! Kay Jun Pabilio dira, good morning. Ay, ang sa Green Muscles Association sa Binalbagan, Nestor Nestor Egang. Egang and Ivan Malo, good morning. Sige. Okay na kita? Okay na. Standby na with Aksyon Artay Hupon sa Aksyon Hotline. Magasunod man sa dili gid lamang madugay. Ang inyong mandaringan news team. Aksyon, Eden Aboso. Pwede ka katindogan na, hindi na. Hindi na. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.